Uy, so welcome sa ating vlog para sa araw na to. So for today, kulitan lang sa mga batang prom D. Yan, so kulitan lang. Vlog, syempre si Jake. Hi ka naman, Jake. Hi! Ayan, syempre. Si Nacy. Si Maxine kasama din. Ayan. Sama rin natin si Exile. Hi ka na, Exile! Hi! At yung bagong batang prom D, Iko. Ayo, say ka na, Iko. Welcome sa batang prom D. Okay, kulitan time na. Ayan. Pwede si Jake dapat! Dito kayo marap bilis. Hoy, Ika! Batang prom di ka! Oo! Ah! Gusto ko yan! Dance ka raw! Piso lang. Dance ka na raw! TikTok na bilis. Ako wala alam eh! Hi, Exile. Oh, hi ka naman, Exile. Hi ka bilis. Dito nga. Hi! Jake, dito ka marap, Jake. Ikaw sa'yo mo kaya yan, hindi ka nakakasawang tingnan. Ayun, alam mo bilis, alam nyo ni Jake. O, isa pa. Go, Exile! Alam mo yan, Jake! Oh, mata pa. Kami masubsub yan eh. Hinahabol mo. Onel, gumawa ka raw ng sarili mo. Onel, gumawa ka raw ng sarili mo. Hindi yung nakikiano ka. Kanya ka. Parang hindi natamaan. Ay, sorry. Nakakalimutan ko. Pero naman pinagagawa. Yan, wala. Ah! Ayan! Skiri na lang! Skiri na lang! Skiri! Ikaw kasi dito sa labas! Papaampaw! Pero may ka. Kenji! Ayun ako! Tuna mo ko, Jake. Sawa-sayo tayo video natin yun. Hindi mo makikita dyan. Lalagyan natin ng music. Bilis, dalawa tayo, Jake. One. Paano yung Maxine? Ano ba?
Okay. Dito kayo kasi gagaya namin kayo ni Jake. Dito kayo gagaya namin kayo Dapat ni may Jake. kanta di. Lalagyan ko na lang ng kanta ko mag-pinake na. Dito ka bilis, dito ka Daisy. Hindi ka dito, Faye. Kiri, kiri, kiri. Hindi ganyan. O, dyan. 1, 2, 3, sabi-sabi. Doon kayo malap mga iwan. Ano si Ma? Kiri, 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 kiri. Hindi ganyan din. Tapos na. O, isa pa, isa. May mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, bakit tinetext mo pa? May mahal na ngang iba, wag kang tanga. Iba ang Kung malala, gusto kong gumala. Oh, no, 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 may talod. Hindi ka kasi dito sa labas.